Julia, mag-ingat. Lang ganda oh. So nakapasok tayo sa airport at tapos ako tayo nag-check-in. So maaga tayo kasi ayaw natin mag-late dahil first time natin mag-travel sa Europe. So meron tayong boarding pass Riyadh to CDG. That's for Paris. Walang mga hinging kung ano-ano. Sure. I'm ready na sa challenge for solo trip. Solo trip po tayo today. Hi guys! So sa video na ito ay ito yung aking departure dito sa Riyadh at papuntang France. So kinagabihan kasi pupunta kami ng Germany at Netherlands kinabukasan. So basically ito yung aking first video sa aking Europe trip. At ito yung ating first for today. So ang French pala ng close is fermé. So fermé close. Walay open, fermé close ba yan? Haggard na dahil. Dito pa ko, nagkuha ng baggage. Wala pa kasi matagal nagkamali ako rin. Pumila ko sa European visa na passport. Tapos sinabi ako na nag-error ang passport. Tapos doon pala sa all passport sa mga Asian and Chevrolet, yung mga hindi European. Ganon. Kailangan nyo talaga guys mag-ikot kasi ang bag ko pala nandito na dry. Inuha na pala. Ayan. Ang dami na rin itong narating. Charis. Paris. Ayan. Naka-European costume tayo. Hello, CDG. Welcome to Paris. Meron silang transport information. So, from galing ka sa pagkuha ng bagahe. Meron silang info. Para alam ko saan ka sasakay. Pero mag-Google Map tayo dahil. Nilaban natin to. So lalabas na tayo guys. Papunta na tayo na sasakyan. Terminal 1. Papunta tayo ng Terminal 3 kasi nandun yung metro. Malamig. Ready ang costume bayat. We'll see you later sa metro kung anong style na doon. Bachelor. Story time tayo ulit. Hindi nag-function yung ticket na binigay sa akin. Buti na lang, nakiusap na lang ako tapos pinapasok niya ako. Pupunta tayo doon sa St. Michael Lottery. Dahil kasi makaano talaga dito sa Europe po. So going to the city center na tayo at meron na tayong ticket dahil nakakuha tayo kanina. Worth like 62 euro. Diba? Bongga-bongga peg. See you later, alligator. Punta po tayo ngayon kasi ang check-in ko sa hotel is 2 o'clock pa. So kailangan pumunta, magala-gala. At of course, dahil malapit lang ang ating accommodation sa Eiffel Tower, mag-Eiffel Tower na tayo agad para meron na tayong agad makakoryo. Ang lamig sa mukha. Antay ticket, only ride. Diba? Kwento na lang. Ganda ng Europe talaga as in super like may in love ako lagi. Ganun level.
Outfit check muna tayo. Yan, naka-black tayo. Ano natin yun is going to Germany and Netherlands. So meron akong bound isang jacket na white. All black para bongga. Oh my goodness! Hello, Venezans! And for today, so ngayon nandito po tayo sa Love Museum, nighttime, kasi later on pupunta po kami ng Germany. So for now, itong Love Museum na to ay nandito po daw yung Michelangelo na painting ng Mona Lisa. So by that po, babalikan natin siya kasi wala po tayong time for now. So ngayon i-enjoy natin yung view ng Love Museum. Iikot po tayo at titingnan po natin kung ano yung mga nandyan. So see you! Ito ang aming madam. Hi! Day, bili ka. Bili ka, Day, oh. Yan na lang. 21 kg na ako, 23, baka wag babayad pa po. Ito ang pinaka, yung solid gel. Ito ang pinakamatibay na kami. Solid gel. Dito sa Germany. Germany na to, di ba? Exactly. Nasa Germany na tayo. Kaya bumili ka ng isang souvenir na may mga nipper. Mura dito. Parang feeling ko yung nipper doon. Oh, yun. Meron doon. Kasi yun yung magaan. Euro lang. Ako. Only chicken and beef. Yeah, only chicken and beef. Makes 92. Dito na po ang breakfast natin. Hello! Grabe guys. Ang ganda ng snow. Ang bongga! Tingnan mo naman. Ayan, di ba? For today's video ay dito po tayo sa Cologne, Germany. Nakasumaya-mayaman sa Germany. So for today guys ay nasa Cologne Cathedral na. Ito yung mga pupuntahan ng mga turista din. So katulad namin, ito yung pinakaunang namin sa first namin sa dito sa Germany. Ate, may ticket dyan? Wala po. Wala? Meron po tayong pagkain si Mayora.
Kumuha ka ng kanin muna. Para ano? Ano te, lamig na lamig? Oo. Katulog na nga ako. I-enjoy mo. Ito naman, minsan lang nagala, tapos antok pa. Nagla-lunch po kami papuntang Sir o galing from Saudi din. The mom. Hello. O, diba? Hey, Falek. Nag-ano na siya, migrate. Paris. So, just station na tayo. O, diba? So, ito outside ng Central Terminal. Oh, meron din canal tour. Pwede rin pala dyan mag-canal tour. Ito train to dito. May pa-canal tour. 1 hour guided boat. Ganyan ang pricing. Ganda oh. Ay, Amsterdam yan. Gabi ka helpful ang aming madam, siya pang mag-ano picture. O diba? Ilaban mo na yan, be. Laban mo yan. Oh. Daming tao dito sa Central ng Amsterdam. Grabe. Binibinta ng ano. Grabe sila. Napaka-liberated nila. Correct. Pwede na ba to? Oh. Amsterdam. Pwede na ba Ate yan? Terry. Oh. Yan, gusto mo yan. Oo. Mga kap. Mag-self-serve. Habang naglalakad kami dito, ang hangin, ang amoy marijuana. Pero kasi legal dito kaya walang problema. Kahit mag-ano-ano ka pa. Diba? Anong tawag ng street na to, Dang? Red? Ano yun? Sinasabi? I'm not very sure. Sabi lang. Ipapalit ko ng peso, malaki. Pero, hindi ganun yung mga may mga gastusan ka, mahal ang ano. Living bayaran dito. So kumain kami dito. So, mababangga ka na. Ito guys, oh. Mga lollipop chocolate. Ito daw yung non-CBD. Ano daw? Mahahay ka niyan. Hello, very Ha? Pera mo.